Dear Mears, itago mo na lamang po ang pangalan ko sa pangalang Zan. Bakit? Bakit mo nagawa sa akin to? Sabihin mo sa akin kung bakit. Palit-ulit na sigaw ni Zan sa kanyang nobyong si Devin. Puno ng luha ang mga mata ni Zan habang pinaghampas niyang nobyo sa dibdib. Ibinuhos niya lahat ng sakit at galit na nararamdaman sa mga hampas na iyon. Kahit man lang sa paraang iyon, ay maibsan ang sakit na dumudurog sa kanyang puso. Parang kakapusin si Zan ng hininga. Hindi siya makapaniwalang nagawa nito ni Devin sa kanya ang bagay na iyon. Pinuntahan ni Zan si Devin sa bahay nito ng umagang iyon. Pagkatapos siyang hindi siputin ng nobyo sa pagdiriwang ng kanilang ikalawang anibersaryo ng gabing yun. Naghanda pa man din siya ng espesyal na hapunan para sa pagsaluhan nila. Ang buong akala ni Zan ay matutuwa si Devin na inihanda niyang sorpresa. Ngunit siya pala ang masusorpresa sa hindi nito pagsipot. Hinintay niya si Devin ng buong magdamag. Nagbabaka sakaling darating ito. Pero naghintay lamang si Zan sa wala. Nakilala ni Zan si Devin nung minsang nahilo siya sa loob ng MRT. Akamang mabubuwal na siya, ngunit parang isang eksena sa pelikula. Mabilis na silaw siya ng lalaking katabi at si Devin yon. Naalala pa ni Zan ang pag-aalalang mababaka sa mukha ni Devin na mga oras na yon. Inilalayan sila ng binata pababa ng MRT hanggang sa nagpa siya itong dalhin siya sa ospital. Tigas ang tanggi ni Zan noon na huwag na siyang dalhin sa ospital, pero nagpumilit pa rin si Devin. Baka kung ano pa raw ang mangyari sa kanya. Pagkagaling sa ospital, ay inihatid pa siya ni Devin hanggang sa kanyang apartment. Hindi nila kilala ang isa't isa, pero pakaramdam ni Zan ay matagal na niyang kilala si Devin. Yun ang naging simula ng pagkakaibigan nila. Madalas silang magkita noon, kumain sa labas at magkwentuhan ng kung ano-ano. Nakilala ni Zan ng lubusan si Devin. Galing ang binata sa isang magandang pamilya. Nagtatrabaho ito bilang sales executive sa isang malaking kumpanya ng mga sasakyan sa bansa. Maayos ang naging pagkakaibigan nila hanggang sa tawirin nila ang kanilang relasyon sa higit pa sa pagkakaibigan. Aaminin ni Zan sa sarili na mahal niya si Devin. Hindi lang gwapo ang binata, kundi responsable rin. Si Devin ang kauna-unahang lalaking nagpatibok ng puso ni Zan at nagparamdam sa kanya na espesyal siya. Naging maganda ang takbo ng kanilang relasyon. Magkasundo rin ang mga magulang nila. May mga pagkakataon na nagkakantampuhan rin sila. Pero agad naman silang nag-aayos. Ngunit ang mga pangyayari nitong mga nakaraang araw ang may tuturing ni Zan na pinakamalala sa lahat. Halos 1 linggo nang hindi tumatawag si Devin sa kanya. Nang minsang tawagan niya ito para magpasundo mula sa Twins Modeling Agency o mas kilala bilang TMA kung saan siya nagtatrabaho, ay hindi rin dumarating ang kanyang nobyo. Hindi rin pumupunta si Devin sa apartment niya. Sinubukan itong tawagan ni Zan, pero hindi sinasagot ni Devin ang mga tawag. Ilang beses na rin siya nagpadala ng mensahe, pero wala pa rin siyang nakuha ni isang sagot mula sa nobyo. Pinuntahan ni Zan sa tinitirhan ni Devin, pero palagi niya itong hindi naaabutan. Naramdaman niya ang pinagtataguan siya nito. Binalot ng kaba si Zan dahil hindi naman dating gano'n ang kanyang nobyo. Parang may mali sa mga nangyayari. Wala rin siyang maalalang ginawa niyang hindi maganda na maaaring ikinagalit ni Devin. Pakiramdam niya ay may hindi ito sinasabi sa kanya. Pero nawala ang lahat ng kaba, pagdaramdam at pag-alala sa puso ni Zan nang tawagan niya si Devin upang batiin sa kanilang ikalawang anniversary. Binati siya ng kanyang nobyo at nangakong pupunta ito sa bahay niya. Alam ni Zan na hindi siya matitiis ng nobyo. Miss na miss niya ito. Sigurado siyang miss na rin siya ni Devin. Marahil ay naglalambing ito sa kanya. Ngunit kung inakala ni Zan na pinakamalala sa ang hindi pagdating ni Devin ng nagdaang gabi ay nagkamali siya. Dahil nang puntahan niya ang nobyo sa apartment nito, kulang ang salitang galit para ilarawan ang nararamdaman niya sa tagpong nasaksihan ng kanyang dalawang mata. May kasamang ibang babae si Devin. Nagtatawanan pa ang mga ito habang magkayakap. Pakiramdam ni Zan ay lumaki ang kanyang ulo. Parang sinaksak ng libu-libong patalim ang puso niya. Tama na, Zan! Sigaw ni Devin. At pinigil ng dalawang kami niya sa akmang pagdaduluhong uli nito. Bitiwan mo ko! Ganting sigaw niya at buong lakas ako mawala kay Devin. Galit na hinarap niya ito. Manloloko ka, sinungaling! Ang kapal na mukha mo! Wala kang karapatan na gawin sa akin to, Devin! Kaya pala bigla ka na lang nalamig sa akin dahil sa babaeng yan!
Tinignan niya ng masama ang babaeng kasama ni Devin. Nakayuko ang babae. Nanginginig ang kanyang katawan sa pinaghalong sakit at galit sa pagtataksil ng kasintahan. Nabigyan na ng kasagutan ng lahat ng tanong sa kanyang isipan. Hindi na kontento si Zan at sinampal niya si Devin ng malakas. Gusto niyang magwala at labis sasaktan pa ito, pero alam niyang siya pa rin ang talo. Tinatanggap lamang ni Devin ang mga sampal at hampas niya. Zan! Malakas sa sigaw ni Zan. Pulang-pula na ang pisngi nito. Pinalis ni Zan ang mga luha at matapang na hinarap si Devin. Bakit, ha? Bakit hindi ka makontento sa akin at tumanong ka pa ng ibang babae? Hindi pa ba sapat na minahal kita ng sobra? Galit na tanong niya. Hindi ko gusto mangyari ito, pero wala akong magagawa. Patawarin mo ako, pero nang makilala ko siya, nagbago ang lahat. Nagising na lang ako na mas mahal ko siya kaysa sa'yo. Seryoso ang mukha nito. Umiling si Zan. Naging mabuti ako sa'yo, Devin. Inalagaan kita at ang relasyon natin. Even though you were the only man for me. Na ikaw ang nais kong makasama habang buhay. Of all people, bakit ikaw pa nagparamdam sa akin ng ganito kasakit? Nahihirapang tanong niya. Yumuko si Devin. Hindi ko sinasadyang saktan ka. Dumating siya sa buhay ko nang hindi ko inaasahan. Hindi mo sinasadya? Mapait na panguyam niya. Don't give me that crap. Malakas na yaw niya kay Devin. Tumayo ito ng pagak. Hindi ko kasalanan kung nahanap ko sa iba ang mga bagay na nagpapasaya sa akin. Inaalagaan niya ako. Binibigay niya lahat ng gusto ko. Kapag kasama ko siya, espesyal ang pakiramdam ko. Pero hindi ko naramdaman yun sa'yo, Zan. Minahal din naman kita pero hindi na ngayon. I guess I've fallen out of love with you. Matigas sa umiling siya. Ginawa ko rin naman ang lahat para maging masaya tayo Sumbat niya rito. Kasi mahal kita. Mahal na mahal kita, Devin. Pero hindi na kita mahal, Zan. Walang emosyong sabi nito. Biglang bumangon ang galit niya. At ang babaeng yan ang ipinalit mo sa akin? Matilim ang tingin na pinukol ni Zan sa babae. Tila umakit ang lahat ng dugo niya sa ulo at hindi napigilan ang sariling suguri ng babae. Ngunit tatagilan siya ng yakapin ni Devin. Ang babae, nawaring walang sino man ang maaaring makapanakit dito. Kitang-kita ng mga mata niya kung paano maprotektuhan ni Devin ang babae laban sa kanya. Napakasakit yun. Dati hindi siya niyayakap nito ng buong suyo. Wala pa lang kasing sakit ang makitang niyayakap ng mahal mo ang isang babae. Huwag mo siyang sasaktan, buntis siya. Malakas sa sigaw ni Devin sa kanya. Tila bombang sumabog ang mga salitang sinambit ni Devin kay Zan. Kaya pala ganoon na lamang kung yakapin nito ang babae. Pinagmasdan niya ang dalawa. Umiiyak ang babae habang masuyong inaalo ni Devin. Hindi na napigil ni Zan ang muling lumuluha ng hina ang kanyang tuhod. Mabuti na lamang at agad siyang nakakapit sa upuang nasa malapit kung hindi siya ay nabuwal na. Ano ba nagawa niyang mali para mangyari sa kanya lahat ng yon? Ayaw niyang mawala si Devin. Parang hindi niya kakayanin. Pero nang laban ni Zan sa kanya, isang batang hindi pa nisisilang. Umiiling si Zan. Hindi totoo ang sinasabi mo. Nagsisinungaling ka, Devin. Hindi totoo yan. Paulit-ulit na sabi niya habang naglalanda sa mga luha sa kanyang pisngi. Dahan-dahan lumapit siya kay Devin. Tell me you're lying, please. Tinangkayang hawakan ito. Ngunit tinabig lang ni Devin ang kanyang kamay. He looked at her. She showed the determination in his eyes. She's pregnant. Hindi ako papayag na may masama mangyari sa mag-ina ko. Aalagaan ko sila at magiging masaya kami. No one can harm them, not even you. Sinampal ni Zan si Devin ng malakas. Ang sakit-sakit ng sinabi nito sa kanya. I'm sorry, Sandra. Please go away. Matatag na pahayag nito. Umiti siya ng mapait. So now, I'm Sandra to you. Tinatawag lang siya nito sa buong pangalan kapag galit ito sa kanya. Tinaas ni Zan ang kanyang noo at matapang na tinignan si Devin. Kahit masakit ay pipilitin niyang maging matatag sa paningin nito. Don't worry. I can go away from a stupid man like you. Walang babalang tinalikuran ni Zan ang dalawa. Baon ang sakit na nararamdaman sa kanyang puso.